Oh my gosh! Hindi ko in-expect DE, B-complex, essential fatty acids, omega-6 and 9, calcium and other minerals. At ang lambot niya, ang gaan. Hi everyone! Welcome back to my beauty channel. My name is Queen Ellie. So for today's video, gusto niyo ba ng instant rebond sa bahay? Share ako ng mga tips at mga hair treatment na ginagamit ko para medyo gumanda naman yung hair natin this quarantine. Kasi nga, super risky ngayon lumabas at magpasalon nowadays dahil sa COVID-19. Actually, medyo gumanda na nga tong hair ko kasi natuto ako mag-conditioner. Hindi, kasi nagko-conditioner na ako this past few days. Kasi dati hindi. Kasi nga, nag-hairfall ako ng bongga. Pero gusto ko pa rin yung talagang, alam mo yun, yung parang galing ako sa salon na para ako pareban. So, I'll try my best na ma-achieve yung look na yun gamit yung mga hair treatment na ginagamit ko noon from Watsons. Ito yung ginagamit ko, yung Morocco Argan. So, this is hair mask with caviar essence. This is paraben-free, sulfate, mineral oil-free. The price nito guys is 210 pesos. So, this is 200 ml. Ayan po, Moroccan Argan. Yan. Pag tinignan nyo to, ibang-iba siya dun sa mga buy one, take one. Ayan. So, yan yung loob niya guys. And, kumpara doon sa mga buy one take one, ito kasi ang ganda niya. Oh, yung cream niya, creamy talaga siya. Tapos mayroon pa siyang parang scrub. Tapos amoy lotion talaga siya. So para talaga siyang yung mga nilalagay sa salon. Magsha-shampoo muna ako kasi nga para kapag guys hair treatment kayo, kailangan mag-shampoo muna kayo para ma-remove yung mga oils, yung mga dumi, para yung hair treatment talagang kapit na siya. So sa shampoo naman guys, meron ako na-discovering super gandang shampoo from Watson na very affordable din. This is around 169 pesos. Ito yung siguro alam na niyo na tong iba to na alam niyo na to, yung iba, baka nakikita niyo na to sa Watson. This is from Fresh Hairlab. Ayan, guys. Yan yung mint and tea. Ayan, mint and tea tree remedy hair shampoo. Helps prevent dandruff and itchy scalp. So, ano to? Soothing and cooling. Meron siyang peppermint. Actually guys, yung first na tinry ko is yung conditioner nito. And super ganda din niya. So effective din siya na wala yung na-lessen yung hair fall ko, dandruff, tsaka yung kati ko sa scalp. Ayan. So tinry ko naman yung shampoo niya which is maganda din pala siya. So kung nangangati lagi yung scalp nyo, so super dry, you can try this. Hindi siya ganun katapang kumpara dun sa mga commercial brand na shampoo. And this is paraben free din. Yun yung gusto ko sa kanya. So pag inumin mo siya, para siyang menthol talaga. Kaamoy siya ng snowbird na candy. Pero huwag niyo siyang titikman. So, yan. So, magsishampoo lang ako. Yan, nalagay ko na yan. Magbabalik ako, then i-apply ko yung, papakita ko sa inyo kung paano ko i-apply yung Morocco Argan. Ayan. Okay guys, I'm back with the red lipstick and blush on. So, tanggalin na natin to. Tuyuin ko lang yan guys. Okay. So, okay na. So, pag ginanon mo siya, ayan, wala na siyang tulo. Hindi na siya tumutulo. Ayan. So, dapat ganon. Ganon yung hair bago lagyan ng treatment. Pag medyo makapal yung buhok nyo, dapat i-section. Kung may mga pang-ipit kayo, ganyan, i-section nyo muna siya, ganyan. So, ako naman, hindi naman ganun kakapalan yung buhok ko. So, hindi ko na siya masyadong isi-section. At kukuha na ako, guys. Ayan. So, yan. Nalagay ko na siya sa hair ko. Yan. Tapos, pag nalagay nyo, medyo gaganunin nyo yan. Ganyan. Para talagang kumakapit sa buhok. Ayan. Ayan. Lagay ko lang siya dito sa bangs ko. Ganyanin yan. Tapos, yan, kuha kayo. Tapos, ganun yun. Sa dulo. Yan. Ganon.
kasi ililive natin to ng, kasi sabi dito, 10 minutes. Pero sa akin, ang gagawin ko, ililive ko siya mga 15 to 20 minutes para talab na talab talaga yung treatment sa buhok ko. Para hindi naman siya sayang. So yan na guys, binanlawan ko na siya. Ang bango. Bango. So, suklayin ko muna siya nito, itong ganitong suklay, yung yung malalayo yung ano niya, yung basta yun. Wow, parang ang shiny na niya, oh. Oh my gosh! Hindi ko in-expect to na ganito siya kabagsak. Ang ganda! Grabe! Honestly, nagulat talaga ako. Hindi ko in-expect na ganito siya kaganda, kabagsak. Ang ganda talaga. Na-miss ko yung ganitong bagsak talaga ng hair ko kapag nagpapasalon ako. Ang ganda talaga. So, ang gagawin ko dyan, gusto ko siyang planchahin kasi the reason na pinaplansya nila yung Rebond sa salon is para kumapit talaga yung treatment pa sa hair para mas lalo pa siyang tumagal. So, ito, binlower ko lang to. So, itatry ko tong i-planchahin ngayon. Ayan. So, mainit na yung plancha natin. Pag-planchahin ko na siya. Talaga ako nagpa-Rebond. So, para naman malusog na malusog ang ating buhok, talagang bigyan pa natin siya ng ng vitamins. So, gagamit ako ng hair serum. Ayan. Ayan. With argan oil. So, ang price nito is, wait, this is 220 pesos. Pero, 55 ml na siya, guys. Maganda talaga to. Kasi before, ang ginagamit ko is Vitres. Nung nirecommend to sa akin nung tita kong hairdresser din. At nakita ko talaga yung effect niya sa buhok ko. Hindi ko na to tinantanan, guys. So, this is also paraben-free. This is Herbal Hair Relaxing Serum with argan oil, nourishing and moisturizing, revitalizing, smoothens and tames flyaways, protects hair from breakage, non-greasy and light formula. Magaan talaga to sa buhok, hindi siya yung malagkit, hindi din siya sobrang kintab, at saka ang bango din niya. Ang daming vitamins nito. So this has malunggay, moringa olive, omega sunflower, and argan oils. These oils are very rich in antioxidants, vitamins and minerals. It has vitamins A, C, D, E, B complex, essential fatty acids, omega 6 and 9, calcium and other minerals. So, nag-iisa na lang to sa Watsons nung binili ko. Ayan. So, ayan siya. So, buksan ko na siya. Ayan. So, hindi siya ganun ka-greasy. At saka, light siya talaga. Super bango. Parang shampoo. Kapag tinignan nyo, guys, ang ganda nito. Parang kang bagong kulay. Yung color ng hair mo, talagang napapa-vibrant niya. Ganun. Talaga yung complete ng look natin today. Ayan. Yes,
completes our look today, guys. You can try this at home. I'm so happy. Parang na-miss ko talaga tong ganitong look. So, hindi muna ako maliligo for 1 to 2 days or hindi ko muna babasain yung buhok ko for 2 days para mas kumapit pa yung treatment sa hair ko. Please make sure to subscribe para lalo pa tayong gumanda. And you can also check some of my tutorials and videos as well. If you enjoyed this video, don't forget to give it a thumbs up. Again, my name is Queen Elise and I will see you all guys on my next video. Bye, cuties! Mwah! Wow, pero. Ayan.